Hi guys! Welcome to my channel again, Jane Miguel. Ngayon, dito po kami sa Puerto ng Malvarosa, sa may Valencia, Spain. So ito guys, samahan nyo kami. Yung mga kasama ko nandito, oh. Si Ate Aida, si Ate Edita, si Irene. Mag-hello kayo dito. Hello, hello guys. Ayan, mga kasama ko. Ito sila, ito dito kami sa puerto ng maraming barko. Dito, nag-aano yung mga barko dito. So ito guys, yung mga surroundings ng anuhan ng mga barko dito. Dito ang sinasabing Malvarosa. Ito yung mga maraming dekorasyon ngayon kasi Christmas na ngayon dito. Ito po yung surroundings of. Ngayon ipapakita ko sa inyo ang mga barko dito. Ito maraming tao dito, naglalakad pa rin. Ito yan. Ito yan guys, oh. Yung dinadaunan ng mga barko. Ito siya guys. Keep watching guys. Ayan guys, oh. So guys, minsan nasakay ako dito from here to Ibiza. Ayan, dito guys, yung Malvarosa. Dito, ito, mga barko dito. Ayan guys. Dito guys, oh. Ayan siya guys. Ayan. So, yung mga maliliit na mga barko. Ayan, si Irene. Nagse-selfie siya. Ayan. Mag-hello ka Irene, oh. Maganda ang kuha mo Irene, oh. Ito guys, oh. Ayan guys. Yung ito guys, yan siya guys, oh, yung malaking barko doon. Yan guys. So dito po guys, nagpaparada ang mga barko. Yan guys. Dumadating na barko at nagpaparada dito. Yan. Yan. Nag-selfie sila. Yan guys. Yan, ang ganda. Yan, ang ganda. Yan siya guys. Yan. Ganda. Ang gandang tingnan. Yan guys. Dito po guys. Yan siya guys. Yung malaking building na to. Yan. Yan siya. Keep watching guys. Yan siya guys. Malvarosa, tinatawag na Port Malvarosa. Ate Edith, di ba sabi mo may ulo? Saan? Tara na, kasi matata. Tara na ate, kasi matatapos na, oh, saan tayo nadaan? Pupunta daw kami. Guys, pupunta daw kami doon sa may malaking ulo. Parang ano, yung ulo na yun. So keep watching guys. Ito yung dinadaanan namin papunta doon sa may malaking ulo daw, sabi ni Ate Edita. Ayan, nakasama ko na sila lumabas. Kasi ngayon off day namin dito, holiday.
yung Concepcion Immaculada. So yan, pagkakataon ko na mag-vlog guys. Ayan, ito yung maliit na barko guys. Ayan guys, oh. Wow! Maliit lang. So, yan siya guys. Ayan. Irene, ikuhanan mo nga ako dito. Yan guys, keep watching. Guys. Salamat. Yan guys, keep watching. Yan na guys. Ayan siya. Ayan guys, keep watching. Ayan, picture muna kami dito. Habang pinapanood ninyo ang itong mga barko. Meron pang mas malaki dito. Tara, asan yung ulo? Punta daw kami sa may ulo. Asan ang ulo? Sombrero. Saan? Eh? Ayun, sombrero na. Ay, yun. Ah, nadaanan namin yun ate. Yan, may ulo daw yun. Ayan, yung mga... Wow! May tao naman. Ito guys. Ito guys. Yan na guys. Yan guys, oh, keep watching guys. Port ng Malvarosa. Port ito, di ba te? Port Malvarosa. Yan. Yan si guys. Guys, keep watching. Yan, si Irene, sige. Ingat ka dyan, mahulog ka dyan. Tubig ka na. Grabe ka naman dito na pinapaat. Tara na. Hilig sa picture. Ayan na guys, pupunta kami doon sa may malaking sombrero. Papakita ko sa inyo. Ayan guys, maraming tao dito. Ayan, mga paloma, yung mga dove. Hello, hello. Hola. Ayan siya guys. Tara ate. Ayan guys, keep watching. Keep watching. Ito sila kumakain. Wala naman ako maipakain sa inyo. Ayan guys. Tara! Ayan. Keep watching guys. Keep watching. Papunta kami doon sa may malaking sombrero. Yung estatwa. Estatwa yun ate, di ka di? Estatwa yun, di ba? Ayan siya guys. Kala ko nga kulong tubot. Ayan guys. Ayan. Dito kami sa may Port Malvarosa. Port Malvarosa. Dito maraming tao dito. Mira, para nosotros la malawak. Asan na sila? Ayan na ang malaking sombrero. Papakita ko sa inyo guys yung malaking sombrero.
kauna ka. 11, 10, 9, Ganda 8, guys. 7. Keep watching. Ayan. Ay, mainit na. Mainit na, mainit na, mainit. Tapos mamaya malalamig na naman. Guys, maraming nagtatambay dito, taking photos, taking selfies. Yan guys, keep watching. Ito guys, ang ganda guys. Ito yung port ng Malvarosa. Yan guys. Yan. Port ng Malvarosa. So guys, yung mga surroundings niya. Yan. Mga itong surrounding. Ayan. Ayan guys. Keep watching. Yan. Dito na kami sa may malaking sombrero. Nakikita nyo itong malaking sombrero. Ayan. Yan, dito na kami sa may malaking sombrero. Ito na, ito na, ito na. Ito na yung malaking sombrero. Yan guys. Ano kayang ibig sabihin nitong malaking sombrero? Guys, itong malaking sombrero. Sabihin nito, itong estatwa guys, ano ang ibig sabihin nito? Ano nakalagay dito? Titingnan na natin ito. Ayan. Pamela seleccionada por votación. Malaking hat ito guys, yung ayan guys. Yan. Yan siya guys. Ang laki estatwa. Ayan siya guys. Yan. Ginawang sombrero guys. Ayan lang. Yan siya guys. Guys, ito lang. Dito sa Port Malvarosa. Ayan. Ayan. Okay. Okay guys, bye for now. Salamat. Bye bye at salamat. Don't forget to like and comment and subscribe. So, para updated kayo sa aking susunod na video. Salamat po guys and God bless.